Dinagsa ng mga residente ng Balungaw ang brainchild project ni Governor Amado Pogi I. Espino III na Kalinisan Caravan. Sinimulan ito kasabay ng programang Kalusugan Caravan kung saan dinaluhan ito ng kanyang asawa na si Karina Espino at tatlong board member na sina Board Member Noel Vince, Board Member Salvador Perez Jr. at Board Member Jose Peralta. Dumating din sina Mayor Maria Teresa Peralta at Vice Mayor Philip Peralta. Formal na sinimula ng Kalinisan Caravan matapos ang talumpati ni Governor Espino. Ating nga programa apo ang talong atawon no September. Agtaytayak manan minayo na mi paiti Kalinisan Caravan. Gatangen mi ti plastic yo apo pero hanga kwarta tiited mi. Tiited mi bayad mi bagas. Load. Anya pa itira jay sardinas at ti truck ijay makammo kayo agpilin. Dala ng mga residente ang kanilang mga plastic na basura kung saan titimbangin ito at pwedeng ipalit sa mobile store na may lamang school supplies at pagkain. Nasa higit 640 kilo ng plastic na basura ang nakolekta ng Kalinisan Caravan sa Balungaw. Layon nitong solusyonan ang problema sa basura ng lalawigan at sa ganitong paraan, mas mapapanatili pang malinis o maganda ang probinsya ng Pangasinan. Para sa Capital News TV, Edward Ginto. Preview. Preview.
Inilunsad ang isang brainchild project ni Governor Amado Pogi I. Espino III na Pangasinan in Action Lingguhang Talakayan at Kapitolyo. Layon nitong bigyan ng impormasyon ng mga mamamayan tungkol sa mga programa at aktibidad ng pamahalaang pamprobinsya. Sa opening ng programa, tinalakay ang kahandaan ng Pangasinan sa oras ng sakuna, kung saan resource speaker si PDRRMO Chief Colonel Rudin Luchinvar Oro. Ayon kay Colonel Oro, tuloy-tuloy ang isinasagawang paghahanda para makaiwas sa mga sakuna. Isa sa mga programang pinapatupad rin ng ating provincial government ay yung disaster risk reduction and mentoring. So, itong disaster risk reduction and mentoring, ito po ay isang paggabay sa ating mga kasulukuyang bagong mga na-appoint or napalitan na mga local disaster risk reduction and management officer. So, tuwing every 3 years, just like recently, katatapos lamang po ng ating eleksyon at last July 1, may mga bagong naupo po ng mga local chief executive. So, yun po yung gusto nating pagtuunan ng pansin dahil sabi nyo nga ay panahon na ng bagyo. So, inaalalayan po